Yan. Crispy. Wala kang katulad, Drills. Tingnan natin kung gaano ba kasarap. Naririnig niyo ba yung tunog na yon? Yan. Ayan. Dito ako. Yan. Ayan, oh. Uy. Ano siya dyan? Ayan, tikman natin. Oh. Crispy. Siyempre, isa pa. Tikman pa natin isa. Gamit tayo kutsilyo. Ayan. Sausaw natin. Yan. Oh. Napaka-crispy, napakasarap. So ito na po, titikman ko na po yung Drills lechon. So ito po yung first time to na matitikman itong lechon nila. So kuha muna tayo ng balat dito. Siyempre, lakihan natin. Yan. Laki pala. Siya, lagyan natin ng sauce. Yan. Tulo pa. Masabi ko dito, ang kapal ng balat. Talagang native yung ginamit ba. So, masarap talaga pag native. Nasang lasa yung kuan ba, yung timpla. Kaya grabe ang kapal ng balat. So mga kasakol, kung natatandaan ninyo, nagmukbang na tayo ng Drills lechon. Pero nagpadala po muli sila. Kasama ang mga nagwagwapuhan at nagagandahang mga mukbanger ngayon. Nandito kami sa Cavite. Titikman natin itong Drills lechon. Siyempre, Drills lang ang malakas. Kuha tayo ng isa. Kuha tayo ng isa, isang buo. Hindi, joke lang. Yung kanila balat, yung akin may laman. Huwag kayo maingay. Sausaw natin. Yun, oh. Ito na po. Wala kang katulad, Drills. So ito na mga ka-brother, titikman natin ng Drills lechon. First time namin tikman ni brother to, susubukan natin. So, Lakihan mo, brother. Lalakyan natin yan. Sobrang lutong. Ang lutong, brother. Grabe. Hati tayo, brother. Siya na tayo dito. Yan o. Sausaw natin sa sarsa. Cheers. Kain po. Ang sarap, brother. Isa pa. Ang sarap ng Drills lechon. Try nyo. Yan po, na-excite ako. Matagal na po ulit matagal na po ulit nung huli ako nakakain ng lechon. At first time ko rin makakain ng Drills lechon. Sabi, titipayin ko na to.
naman. Wow. Kain mo tayo. Panalo. Ang Drell's Lechon, malasa at malutong ang balat. Ako nga pala si John Aldrin Cases, ayan. At titikman natin ng Drell's Lechon. Ayan, napakasarap daw nito. Ayan, napakulutong. Kamay na natin. Ayaw magpa-kutsilyo. Yun. Yan po. Grabe, sobrang sarap. Ang lutong. Parang nababasag ng salamin sa bibig. Fernan Constantino po ang iyong kasalot. Titikman lang po natin ang Drell's Lechon. Tignan natin kung masarap. Wow, malutong pa. Try lang natin. Panalo at malasa. Try nyo na po. Salute! Hello mga ka-PG! Ngayon, kami po ang PG family. Titikman po natin itong napakasarap na Drell's Lechon. Tikman po natin mga ka-PG. Malutong yan, no? Grabe. Pero hindi natin iwan kasi babalatan na po natin. Tingnan nyo, kahit na hindi gamitan ng... Ako, ayaw pa magpakuha. Lagyan natin ng balat. Wow. Yun. Tikman po na. Sausaw natin. Para Ito, sa inyo PG. po. Masarap po itong Drell's Lechon. Napakasarap pala po masasabi. Napakalutong ng balat po niya. Tsaka malasa po siya mga ka-PG. Try nyo po.